Dito. Saya tumagal na ito. Tanggalin mo ng damit mo. Paano? Ito tanggalin na. Oo. Sino to? Sa Ribbons Trading. Sa likod. 302, third floor. Sige po. Pa naman dito.
Ito. Ano ba ito? Kuya. Dalawang ano. Dalawa. Water bed. Nagita. Naka? Yes. Tapos sa... Napaka-atin din ko. Nga. Tingin. Tanga. Hindi ka na pala nagtabas. Bakit? Dito. Hindi. Hindi sa bahay yata yung sabi nung. Sa Big Satwa. Ano? Bus station. Oh. Parang yung gagawin ko dito. Nakapasok. Magandang tato dyan. Pasok ko yun. Nakaluto. Ano to, te? Ang dito? Magkano sa ganyan? Wala akong magluto. Isa ka din ganun na nila pa. May available ba ba? Dami ma? Meron? Dito. Meron pa tayo. Diba? Dalawa. Ito yung ano. Mas maganda yung ano. Galit sila lang. Okay. Mas mahaba eh. Oo, mahaba kasi yun. Itataas sila tama. Ano ba tawag mo? Oo. Ayan yan. Ito. Thank you. Kuya, thank you. Sige. Ikaw. Dua. Ah, Ipantay mo. Pag malaki. Malaki kasi yun eh. litan natin. Yung pinakamaliit. Maburan. Ay, ano ba? Pinapatandaan nyo kami. Sige.
siguro ako naman dito. Ne. Okay na. Hindi dito. Okay lang po pag dito. Okay na. Yun lang. Nauubo pa naman tayo. Itong ganyan. Di ba si Linme?
Yun na yan. Pwede na yan. Ang kamay ko. Papawirin ng tubig.
Yung isa. Yung isa. Ito. Oh. Hindi, saan ko ilalagay lang? Ah. Ganda. Ito. Oo. Kasya. Dadagan daw yun eh. Wait lang. Alam ko saan eh. Ganda. Kahit wala rin ako magpatatuloy. Ang ba't bagay? Ito, sa kabila mo dyan. Oh. Iyok nga itong lagyan eh. Kaya. Hindi sa may bigla. Oh, ako ang sakit niyan. Saan? Sipan mo. Lulog Lalo ako paglagyan eh. Tuhan ko ba yan? Dito ako sa likod ng ano. Ang pangat pag sa likod. Iba yung gusto ko sa likod eh. Okay. Sipan mo ka. Ito na ako takan. Yung mga bagay ito dito. Ito. Dito. Dito nga ito yung sabi mo, di ba? Oo. Sama dito ba? Dito. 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 Oo. Ganyan ba? Pag ganyan. Ganyan. Yan. Dito. Huwag mo nga ibigay tuloy ano na yan. Di ba ba? Ito yung flame ako. Ah! Patayin dito. Ito ba? Magulang ako. Last. Yan ang kasi. Ano na, Jing? Anan? Ayun na, Jing. Ano? Ano? Hindi kasi Ito ba? Ito ko. Iihi ako. May ka dyan to. Nararamdaman. Mamaya na. Okay lang. Ano mga minum? Sakit ka ako. Sakit nito. Ako sakit legit. Aray.
Gagawin sakit na dito. Joke. Naka-video. Gay. Gay. Parang binablade. Ay, tagal ba tapos? Isa. Ay, gago. Sakit dito. Kasi dyan sa paro-paro dyan. Nasa YouTube yun. Gago, masakit. Masakit. Ang sakit. Masakit dito. Isip na lang ako ano-ano. Natapos na. Natapos na. Ay. Ay. Tama, masakit nga. Nagpadapo ka pa ano. Hindi nga masakit dito eh.
cellphone. Bili ka gamot. Sakit pa to eh. Dole mo sa. May salam.